Mga person under investigation sa Dagupan City na isinailalim sa swab test, negatibo lahat sa COVID-19. Makibalita tayo live kay King Guevara. King? John, nabigyan muli ng pag-asa ang mga kapuso nating Dagupenyo na makabangon dito sa krisis matapos ngang magnegatibo sa COVID-19 ang mga person under investigation na sumailalim sa swab test. Negatibo ang resulta ng swab test ng mga person under investigation sa Dagupan City. Ayon sa City Health Office, na kumpleto ng mga PUI ang kanilang 14-day home quarantine bago sila sumailalim sa swab test. PUM, PUI, pero they already completed the quarantine period. So nag-swabbing kami for record purposes. Yun. Samantala, tuloy pa rin ang pag-ikot ng CHO sa iba't ibang barangay upang magsagawa ng rapid testing sa mga itinuturing na person under monitoring. Sa kasalukuyan nakasuri na sila nang aabot sa mahigit 300 PUM. Out of the 398, tatlo yung reactive, and then yung mga reactive naman, ginagawa din yung swab test. So, negative naman po yun. Ayon sa CHO, 5 araw nang hindi nakakapagtala ng bagong kaso ng COVID-19 sa syudad ng Dagupan. Sana tuloy-tuloy na to na wala nang magiging confirmed case ang Dagupan City. Nagpapasalamat po ako. Naging natuto ang tao. Natuto sila sumunod sa protocol ng ating gobyerno. Diyan sa ngayon ay mga mild PUI ang binabantayan ng City Health Office dito sa Dagupan City. Maraming salamat, King Guevara.